Hello po. Dito na naman po tayo. Prepare ng damit. Yung long sleeve, ginawang sleeveless. Gawa po tayo ng sleeveless. Kasi hindi na po siya nasusuot. Mamaya po ay papakita ko sa inyo ang finished product ko. Finish repair. Ito lang po ang gawain namin pag wala kaming duty. Habang nagalaba, nagatahi-tahi. Hindi ko na po kasi na-picturean yung before. Maghanap na lang po ako ng photo nito before. Tahi-tahi po. Mamaya po ay duty na naman sa mga alaga.
gusto magpatahi dyan, comment down below. And please subscribe my YouTube channel, Buena Amoranto. Yan. Almost finish na po. Finish na po siya. Ito po siya. Ito, dati po siyang long sleeve. Ginawa ko siyang sleeveless. Kasi hindi na naman po masyadong nasusuot. Tapos na po ulit ang isang, ito po yung isa kanina. Nire-repair po siya. Ginagawa ko siya sleeveless.